Ayan po mga kaparing Jason, magandang hapon. Time check natin ngayon ay 1:15. Yun, dumaan muna ako dito sa bahay kasi pinaayos ko yung internet ng cellphone ko sa kapatid ko kasi biglang nag-lost connection sa wifi. Kailangan pala i-reset. Biglang umulan. Papunta na sana ako din doon sa sa barracks para siyempre magpakita na sa kanila para tumulong sana doon. Kaso biglang umulan. Kanina pa siya umuulan. Dito muna ako sa neighborhood. At nandito si Butol. Hoy, yung sa pula. Edit. Di-edit daw. Umulan. At yun, thanks God at okay yung biyahe. Kahit yun, mabilis talaga yung takbo ng bus. Siguro naghahabol din sila dun sa pasahero kasi babalik din ulit. 3 beses kami muntikang madisgrasya nung pagbiyahe ko. Tapos wala pang traffic nung pagbiyahe ko. Kaya napakabilis nung biyahe. Umalis kami dun sa PTX alas 4:15 ata yun. Tapos mga alas 4 din, madaling araw nasa Nabuan na ako. Tapos nagabal-habal na lang ako. Tapos siyempre kahapon pagdating, kasi pagod din sa biyahe kahit nakaupo lang, masakit sa katawan, hindi makaunat-unat kasi daming mga bagahe. Tapos punuan talaga yung bus. Kung nagtiyaga ako dun sa pila, dun may pila sana dun sa mga kumbaga aircon. Kaso aalis, baka ngayon pa lang ako aalis siguro. Kasi mga ibang bus, mga naka-booking na. Yung Superlens nga, di na sila nagtatanggap ng mga pasahero. Na kung ano ba, yung pupunta ka pa lang para bumilang ticket, di na kasi dami naka-reservation. 12 pa raw yung pinakang nila, pinakang papa-booking ulit. Pitsa 12. Siyempre salamat at yun nga, ligtas yung biyahe. Kahit yung 3 beses kami muntik bumangga at mabanggaan ng kasalubong. Bilis naman, bus. Lungko. Kaya sa mga bibiyahe, yung dahan-dahan lang kasi daming disgrasya ngayon. Yun, nagising ako biglang lakas ang busina ng truck. Yung pala, mababangga na. Kaya ingat-ingat sa mga kapwa nating mga driver. Tapos yun, kaninang umaga na nagbasa ako sa mga comment doon sa ko, sa mga upload. Malupit tong nag-comment na isa. Ipapakita ko sa inyo. In-screenshot ko siya. Pero okay at magkakaroon tayo ng content ngayon. Kaya salamat. Ito siya Nireplyan ko na siya. May reply ako sa comment niya. Kaya pero gagawa pa rin ako ng vlog tab. Baka hindi niya mabasa yung chat ko. Kaya ito sasabihin ko na lang. Ito malupit yung niya. Ito siya. Ang sabi niya dito, ano ba yan? Hindi kasi para malinaw sa para mabasa nyo rin. Ang nakalagay dyan ay napakadrama mo naman para maawa sa iyo mga sponsor. Swerte mo napasama daw kay Kuya Noli. Lahat kayo gumaan ang buhay kay Kuya Noli. Sana ipakita nyo rin na maging masipag kayo sa trabaho para hindi naman nakakahiya kay Kuya Noli at sa mga sponsor. Hindi mo kaya kitain yan kung wala si Kuya Noli. Lupit. Pero kayang kitain. Tapos yun, napakadrama daw. Ako. Sabi na, napakadrama daw. Hindi po ako Ako sasagot. Yung sakit nung asawa ko ay yun. Siyempre, hindi yun ganun sa sasabihin mo na nagdadrama. Hindi pa ako nagdadrama. Tsaka yung mga nag-sponsor naman po, hindi naman kami umihingi
sila yung nagbibigay. Kaya salamat. Kaya sabi nga nung asawa ko, pag alimbawa tapos na yung pag-opera sa kanya, pag may sponsor pa daw, sabi na, wag nang kunin. Sabi nung asawa ko. Kasi mas maganda kasi yung gumastos ka ng pera na pinagpawisan, yung hindi bigay. Saka di ako sanay sa ganyan na yung puro yung pera na bigay-bigay, kasi marunong naman pa ako magtrabaho. Saka, Tapos madiskarte ko. saka Tapos yung sinasabi mo na sa sponsor, lalo na kay Kuya Jojo, Oo. ako ang nakatuklas dyan. Yun, tapos yung Galing yun. Kaya, sabi na di raw kikita kung kasi bago ko nag-vlog, may negosyo po ako. Yun, may negosyo po ako. Yun, trinay ko na mag-vlog. Kaya di na muna ako nagnegosyo. may utang na loob kami kay Kuya. May business. Pero nandun na yung Pero tama lang. utang na loob sa kanya. Pero wag niyo pong sabihin na kung hindi dahil sa kanya, tapos gaganda yung buhay. Kasi marunong naman po akong mag-diskarte. Yun. Tapos siguro kung kasi nasasabi mo yun na nagdadrama, hindi po yung drama. Kasi may magkasakit. Siguro naiinggit ka lang kasi kami nabibigyan. Kung gusto mo po, ikaw na lang yung may sakit, tapos ako yung magbibigay sa'yo. Ganun na lang siguro. Ganun siguro. Salamat sa'yo kung ano pangalanan pa kita. Si sabi ni Ronis Subiate. Tama ba yung pagka-pronounce ko sa niya? Alikan, shoutout kay Ronnie Subiate. Ronis Subiate. Yun ang ngayon lang kasi ko nagbasa eh. Kaya nga 'di ba, kung naalala niyo yung vlog ni Kuya Noli sa misis ko, na nagsabi si misis na kasi naiya na nga si miss na binibigyan kami dahil sa ganyan may sakit siya. Yun ang totoo talaga. Minsan pag binibigyan ko ng asawa ko, sabi niya asawa ko ay wag mong tanggapin na. Ganon kasi nakakahiya. Oo, nakakahiya talagang yung binibigyan ka. Mas maganda talaga na yung sarili mong sikap, yung pera na ginagastos. Saka di ako sanay sa ganyan. Tapos yun, siyempre, maraming salamat sa mga sponsor. Kasi kahit di naman kami umihingi sa inyo, ay nandyan yung suporta nyo. At yun, God bless sa mga sponsor nagbibigay sa amin na mababait. At yun, yung mga bigay na yun, di ko rin yung ginagastos. Nakalaan talaga yun para sa paggamot kay Mrs. Saka kung sa sipag, alam ko na po yun, yung pagtatrabaho na yan. Kahit di nyo sabihin, alam namin yun. Tapos yung trabaho na yan ay lang, kumbaga alalay lang yung pagtrabaho namin dyan. Kasi yun na, sabihin na natin na wala naman kaming sahod sa araw-araw na yan, pero gumagawa kami. Pag di kami umupload, wala kaming kikitain. Kaya kumbaga, gawa. Basta yun, salamat sa comment mo. Yan, sasagutin ko yung comment mo sa vlog mismo. Kasi mahirap yung sinabi mo na na drama. Hindi po yung drama, nasa yun. Nasa talagang inilabas ko lang yung gusto kong sabihin doon, na pagbigay sa amin ng tulong. Kasi napakalaking halaga nun. Kasi hanggang nga ngayon, di pa si Miss, di pa na-operan. Pero nakapila na kami. Kaya sabi niya, umuwi na lang muna ako dito sa Bicol para makatulong dyan sa Pabaya Project. Kasi yun nga, nagpaalam ko sa kanya na kako may trabaho na sanang papasukan. Kaso sabi niya, wag, kasi para walang masabi yung mga viewers na mga nanonood, mga ibang viewers na mga basher.
Saka siyempre sa mga sponsor din para makabawi tayo sa kanila. Yun, hindi naman ako sa'yo galit pero pinapaliwanag ko lang. At sana huwag kang magkasakit. Ikaw na nag-comment ka. Sana huwag kang magkasakit. Kasi seryoso yung ano ba yun? Nawawala yung sasabihin ko. Hindi biro-biro yung sakit ng asawa ko. Kasi malapit yun sa yung tinga, malapit sa utak. Yun. Kaya hindi biro-biro yun. Huwag mong sabihin na drama para maawa yung sponsor. Hindi yun sa ganun na wala drama-drama daw. Ayan, dagdag ko pa, abot naman sa sponsor. Si Kainoli may mga sponsor yan, no? So linawin ko lang, no? Ang pinaka sponsor namin ngayon, alam nyo naman po yun, halos lahat na bibinipisyohan. Si Kuya Jojo po talaga. Si Kuya Jojo, ako po ang nakatuklas niyan. No, alam po yan ni Kuya Jojo, no? Kaya wag niyo pong sabihin na kami walang utang na loob kay Kainoli. Andun na po yung utang na loob, no? So bali, sabi nga, sa social media is give and take, no? Handa kaming gamitin, yun, give and take lang, magbigay, and then, yun, yung parang cycle lang, no, sa social media. Kaya, kung kami, as a team, nagagamit din kami ni Kainoli sa mga content niya. So, yun, mayroon naman kaming naipapalit. Katulad nga, ng sponsor ngayon, na lahat kami nabibinipisyohan, no? So, tuklas ko po yan si Kuya Jojo, no? Alam pa yun ni Kuya Jojo, no? So, salamat kasi yung sponsor ko na yan ay walang pinipili, walang kinikilingan. No, hindi lang ako, kundi kaming lahat ng team. No, alam yan ng lahat. Yun lang po para klarado. Basta yun. Thank you sa mga sponsor, sa mga tumulong sa amin. Yun, hintay pa rin ako ng message ni Mrs. kung mag-message na yung dun sa PGH. Ayun. Habang dito na ako sa Bicol, balik na ako sa vlog doon. Yun, maraming salamat lahat na sponsor. Di ko na kayo pangalanan kasi baka may makaligtaan tayo. Siyempre baka magtampo kayo. Basta lahat na lang, alam nyo na po yun kung sino kayo. Thank you. Kaya sabi ko nga kay Mrs. ay balikan namin yung mga una kong upload para makita doon kung sino yung mga sponsor na yun para isa-isa ko silang pasalamatan. Tapos pag yun nga, pagtapos na yung opera ni Mrs. Yun, kahit wag na muna tayong kumbaga, kahit wag na muna akong sponsora. Kasi kaya ko naman magtrabaho na mag-vlog tapos umupload para may kita. Para walang masabi po yung mga iba dyan na naiinggit lang naman. Yun po, gumawa lang ako ng video. Kasi kanina ko pa yun iniisip pag sama nung niya, yung sabi niya na daw na parang umaawaan ng sponsor. Pero hindi yun sa ganun. Ayun po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. I love you all. Bye bye. Ingat po kayo palagi. At sana huwag kang magkasakit. Ikaw na nag-comment ka. Yun, love you all.